isa na naman pong bagi ng ating idolo na si Kobe Bryant, kung hindi ako nagkakamali, pangatlo na itong kabanata na tungkol sa kanya. Ang isa ay ang pagkumpara sa pagitan nila ni Jordan. Ika nga, heroes come and go, but legends are forever. Halos isang taon, January 26, 2020, nung namatay siya sa pag-crash ng kanyang pribadong helicopter. Bilang tagahanga niya, at hindi rin natin maitatanggi, mga kabrad, na maraming umiidolo sa kanya. Hindi lang basta marami, kundi milyon na tagahanga sa buong mundo, sama Pilipinas na madalas niya binibisita at puntahan. Aking pagpugay sa kanya ang paggunita natin ng kanyang pagkamatay. Nakasama pa ang kanyang babaeng anak na si Gianna at pito pang iba pa. Una niyang iniwan ang mundo ng basketball noong 2016, April 13, sunod ang kalunos-lunos na kamatayan katabi ang pakamamahal na anak na babae. Kailanman, di na natin makalimutan ang nagawa sa larangang basketball na mahal niya. At minahal din natin, mga kabrad, pati siya at ang larong ito. Marami na siyang napatunayan sa sarili niya, pinuos sa matinding ensayo bawat oras na naging kilala siya. Nakapuan niyang malalaro, humahanga sa pinamalas niya na yon. Na ayon kay Urban Magic Johnson, siya ang pinakadakilang Lakers sa lahat ng panahon. Na kung saan ginugol niya ang oras niya sa buong karera niya sa paglalaro sa kupunan na tanyag Lakers, na mula noon at hanggang ngayon diretsahan galing sa high school na Lower Merion ay napadrop siya sa NBA. At nakapanalo ng 5 kampyonato sa buong karera niya. Isa siya sa tinuturing na pinakadakilang malalaro sa buong panahon na minarkahan niya na at naghari noong 2000s, kaya napabilang sa tuktok ng mga magagaling na malalaro. Tuwing pinag-uusapan ang pagkadakila, iniambing siya kay Michael Jordan, at halos lahat ng manalaro ay naniniwala mukhang baba nila na siya ay ang MJ sa henerasyon nila. Di maikaila dahil pareho silang mga kampiyon, isang aspeto na pagtuunan ng pansin na sinangayunan ng madla, at dito na pumasok ang nagangalang LeBron James sa usapan ng kadakilaan. Nasabi ni Jordan na 5 ay mas mahusay kaysa sa 3. Paghahambing na iyon ay patungkol sa 2 na sina Kobe laban kay LeBron. Nainingan siya ng opinyon kung kanino siya papanig. Maliwanag na si Kobe ang pinanigan niya. Nangahulugan din ito na walang mas mahusay kaysa sa kanya. Kahit si LeBron pa na ayon sa mga tagahanga, NBA, media at analyst, si LeBron ay nalalapit para maungusan siya sa pagiging pinakadakilang manlalaro sa buong panahon. At wala naman talaga tayong masabi sa kay LeBron, Kobe at Jordan na silang 3 ay may mahusay sa kani-kanilang panahon. At sa mundo ng pantasya ng mga tagahanga at media ay ginagawa silang pagsamay, silang 3 sa isang kupunan, kung sino kaya ang makakatalo sa kanila. Dagdag mo lang ang point guard at sentro at tawagin itong unang 5 na pinakamagaling. Isang panaginip na kupunan talaga ito, hindi lang sa NBA, maging sa buong mundo. Balik natin ang usapan at kunting silip sa buhay niya bilang malaking bituin sa basketball. Noong 1996, na-draft ng Charlotte Hornets sa ika-13 overall sa 17 taong gulang pa lamang
na galing sa high school. Bago siya napili ng Hornets, si Bryant ay gumawa ng isang pangmatagalang impresyon sa noon na general manager Jerry West, na agad nakitaan ng potensyal sa paglalaro at kakayahan. Habang sa pre-draft workout pa lamang, ang pangasiwaan ng Lakers gumawa ng hakbang para makipag-trade kaugnay si D-Buck at Kobe. Nangyari nga ang gusto ng prangkisa at doon na nag-umpisa ang pagbuo ng dinastiya. Ito rin ang taon na si Shaq na bilang free agent na makapaglaro sa ibang prangkisa at magkaroon ng bagong kontrata. Sa uli, natagpuan niya rin ang bagong tahanan, ang Lakers, at nabago ang kasaysayan ng NBA noon, sina Kobe at Shaq. Tawag sa kanila ay dumaan muna sa butas ng karayom para marating ang rurok ng tagumpay. Nagbuno sila ng 4 na taon para maging kampiyon ng 3 na sunod at Grand Slam pa, na naging magandang bunga ang pagsasama nila. Kung may tagumpay, meron din na kabiguan na di nagtagal na buwag sila. Si Shaq napunta sa Miami at si Kobe nanatili dahil sa elita nila, kaya nangyari ang di inaasahan. Nagpatuloy lang ang karera ni Kobe kahit may kontrobersya na nasangkutan kanyang nalampasan. Dahil sa katanyagan, maaari nating ilagay sa tahimik para sa pangalan na di madungisan at pangalagaan ang isang atleta na tinitingala ng madla. At di magkabahid ng masama ang imahe nila na karaniwan na pangyayari, at para din maprotektahan ang pribasiya nila. Minsan din sa kanyang karera ay kinuputya siya na hindi niya daw kayang pamunuan ang kupunan gayong wala na ang kapareha niya na si Shaq. Pero di siya nagpatinag sa mga nagdududa sa kanya. Kahit na nagpunyagi ang upunan, mas lalo pang tumindi level ng paglalaro niya. Bandang 2003-2004, si Bryant ay nasa mababang punto sa kanyang karera at personal na buhay. Kaya't nagpasya siyang gumawa ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Lumika siya ng isang alter ego, kaya ipinanganak ang Black Mamba. Ang alter ego ay tumulong sa kanya nilinangin ang sariling pilosopiya. Simpleng nakasaad ang Mamba mentality ay nangangulugang sinusubukan lamang na gumaling araw-araw. Siya ay palaging ang unang tumitaw sa pagsasanay. Kung minsan ay nasugatan, at madalas bago pa man magsindi ang mga ilaw, kung minsan 5 oras bago magsimula ang pagsasanay, minsan siyang nag-init bago ang isang pagsasanay. Mula 4:15 na umaga hanggang 11 na umaga, tumatanggi na umalis hanggang sa makagawa siya ng 800 shot.
kwento pa ni Byron Scott, narinig ko ang bola na tumatalbo, walang ilaw na nakabukas. Ang pagsasanay ay mga 11 pa, marahil ito ay 9 o 9.30 pa lamang. At pumunta ako sa court at tumingin ako. At doon si Kobe. Siya doon sa dilim, nag-shooting at tumayo ako doon. Marahil mga 10 segundo. At sinabi ko, ang bata na ito ay magiging mahusay. Pinakita niya ito sa buong mundo mula nang magkasama sila ni Shaq. Kahit na sinabi ng kanilang tagahanga sa uli na binuhat lang siya ni O'Neal at ang kupunan na marating ang tugatog ng tagumpay. Nakaakot si Kobe ng 2 sunod na kampyonato mula nang natapos na ang kapanahunan nilang 2. Pero noong 2008 na nasap niya ang kabiguan na siya na ang magmamando ng kupunan nila. Tapos nakabawi sa sunod na 2 taon sa kanyang 5 sa anim na paglalakbay na kampyonato sa karera niya. Nakasama ang kanyang mga kampi na sina Pau Gasol, Lamar Odom at Derek Fisher. Espesyal na banggit sa kay Meta World Peace at Matt Barnes na merong konting hidwaan nung kalaban pa nila si Kobe at naging magkakampi at binuo nila bilang pamilya para magupo ang kampyonato. Bueno, siyempre pagkatapos noon at marami na rin siguro ang nakakaalam, pero konting kaalaman pa ang ibagi ko sa inyo mga kabrad. Yun na po ang huling kampyonato na nakamit ng ating idolo. Kahit na ang kaluwalhatian na araw niya nagwakan na hindi siya tumigil, pinairal niya pa rin ang Mamba mentality niya. Laban pa rin siya ng laban. Ang yugto sa pinilakang tabi ay may bagong palabas. At ito ang mga nakasabayan niya na superstar. At ang iba ay umuusbong din. Ang atensyon ng madla ay nabali sa mga may talento na manlalaro tulad ni Dirk Nowitzki. Isang aliman at isang talento na inabang din sa liga at sikat sa kanilang bansa. Noong 2011, pinangunahan niya ang Mavericks upang kalugin ang init ng Miami na merong bigating bituin tatlo sina LBJ, Wade at Bosch para sa 4-2 na seri sa pagkamit nila ng kampyonato na nasayang ang taon na kasagsagan ng paghirang kay D-Rose. Bilang MVP at pinakabata sa kasaysayan, sumunod na taon 2012 na mayagpag at nagasik ng apoy ang Miami. Nakabawi para talunin ang OKC Thunder noon na may Durant, Westbrook, Harden at iba ka pa. Si LeBron ang naging MVP, nag-back-to-back pa, pati sa kampyonato sumabay pa. Sa 2013, pinatumba ang Spurs na pareho sila na may big three na sina Parker, Ginobili at Duncan kasama ang batang Kawhi at mabilis na hinog. Nagpasiklab noong 2014 at napaghigantian ng kupunan ang Miami na makuha ang kampyonato at nahirang siya na MVP sa final. At sa
panahon na yon, si Durant ang MVP ng regular season. Sa 2015 ang ebolusyon ng NBA na mapapanood natin. Inasaksiyan ang mga pasabog na malalayong 3-point na binibitawang tira na binago dahil sa kay Steph Curry siyang nagpanga at nausong komento at ekspresyon na bang bang bang. Ginawa niyang kapanabik-nabik ang laro sa ngayon na pagwagian ang kampiyonato laban sa Cavs. Kung saan si LeBron bumalik sa tahanan na kuponan at nakasama si Kyrie Irving. Nagresulta sa back-to-back din para kay Curry ang MVP 2016 na kuha niya rin. Pero binalikan sila ng Cleveland sa taon na yun. Ang kampiyon ay sila ni James at Irving. Nawalan ng saysay ang lahat. Ang Warriors ay nagtapos sa season na may 73-9 na panalo-talo na record. Sinira ang 72-10 ng Bulls noon. Kaso, nagkampiyon naman sila. Samantala sila ay nabigo at masaklap pa ay 3-1 na ang serye. Tinangay ng Cubs ang huling tatlong laro para sa titulo. Nagudyok pagkasunod na taon matapos ng mapait na sinapit sa kamay ng Cubs kung saan nagkaarap silang muli. Noong pagkakataon, 2017, pinataob nila ngayon sa tulong na din ni Durant. Sa bagong kakampi nila, hindi pa nakontento, sinundan pa ito ng isa pa na itukumpay na naman sa katunggali na Cubs. 2019, si Kawhi na ang namayari, tumiklop ang GSW. 2020, si LeBron ang nagari. Hinalay niya ang kampiyonato na ito sa namayapang si Kobe na kahit wala na siya, binuhay ang alaala niya na bilang mantirigma na niminsan ang katapangan at katatagan ang binuha ay katanyagan at naging idolo ng lahat at minahal at napamahal sa atin na walang katulad. R.I.P. Kobe, Mamba out, but our hearts and memory of you remains forever.